na ito dahil si Ling at Bingo ay sobrang sweet sa isa't isa, lalo na nang naghag sila para mabawasan ang lamig na nararamdaman. At ang pangalawang nakakakilig ay ang nose-to-nose nose na sobrang lapit at talagang kilig match tayong lahat. Samantala, ito naman ang mga dapat nating abangan sa Friday. Matapos nga ang sweet moment ng dalawa at ang pag-nose-to-nose nose nila, hindi pa nga umaamin si Ling kay Bingo ng kanyang tunay na nararamdaman. Kinabukasan, sinabi ni Bingo kay Ling na pagkatapos ng kanilang sweet moments at maipagtapat sa isa't isa ang kanilang tunay na nararamdaman ay walang magbabago. Dagdag naman ni Ling kay Bingo na ang mga bulaklak ang naging witness sa kanilang pagmamahala. Tugo naman ni Bingo na kasama din doon ang ulap at ang bundok at solid silang dalawa. Gayun pa man dahil sa sama ng loob ni Charles Stone sa kanyang ama na hindi siya ang pinili na maging CEO kaya sinabi niya na ibibenta niya na ang kanyang shares. Inis pa sinabi na hindi ito mapupunta sa kahit kaninong Chu. Sa kabilang bada naman, panibagong target na naman nila ani itong si Charles Stone dahil si Bettina na ang naging COO. Dagdag pa ni Annie na kapag nakuha na nila ang shares ni Charles Stone, Magsisimula na ang tunay na laban niya sa mga Chu Samantala, dahil nalaman naman ni Cindy na itong siling ay nasa atok at alam niyang andoon si Gilbert, kaya naisip niyang unahan ito. Agad niyang tinawagan si Stephen at sinabi niyang hindi dapat makalapit itong siling kay Gilbert. Nang makarating na nga itong si Stephen, kinausap niya agad itong si Gilbert at nagpakilala siya na partner siya ni Caroline Chu. Nang marinig naman ito ni Gilbert na isang Chu pala itong siling kaya naalala niya itong si Divine samantala nang kakausapin na ni ling at bingo itong si gilbert para sa proposal sinabi ni gilbert na hindi na siya interesado kaya pagtatanong naman ni ling na bakit nagbago ang kanyang isip nagdahilan naman itong si gilbert kaya si ling ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa at tinanong niya na si Gilbert kung may alam ba ito tungkol kay Divine, pero sagot ni Gilbert na wala siyang alam. Sobrang disappointed naman si Caroline dahil buong akala niya ay malalaman niya na ang totoo, pero wala naman pala siyang mapapala. Gayun pa man, sobrang problemado naman si Cindy at sinabi niya kay Gina na hindi pa rin tumitigil itong si Caroline sa pag-iimbestiga sa pagkawala ni Divine. Kinausap din ni Cindy itong si Charlie Stone at kailangan nilang makagawa ng paraan kung paano hindi malalaman ni Ling ang totoo na ito palang si Charlie Stone ang gumawa nun sa kanyang ina. Samantala, may naisip na namang paraan itong si Gina kung paano mapapatahimik itong si Gilbert. Nagutos na naman siya para tuluyan na si Gilbert. Sa kabilang badaraman, kinausap ni Stephen itong siling na kailangan nilang umuwi at wag nang sasama kay Bingo dahil masamang tao ito. Pagtatanggol naman ni Ling kay Bingo na hindi masamang tao ito. Dagdag pa niya na laging andyan si Bingo para sa kanya. Kaya pagtatanong naman ni Stephen kung boyfriend niya na ba itong si Bingo. Hindi na nga maipagkakaila ni Ling at sinabi niyang boyfriend niya na si Bingo. Kaya sa inis naman ni Stephen ay inaway niya itong si Bingo inaawat naman sila ni Ling at humingi na rin ito ng tulong kung paano silang mapapatigil na dalawa samantala dahil doon ay tinanong naman ni Stephen itong siling kung alam niya na ba na ang ina ni Bingo ay itong si Ani Mariano at dagdag pa niya nakasabwat ni Gilbert Bautista itong si Ani at sila ang dahilan kung bakit gumuho ang Orchid Place Nagulat naman ito ang siling ng namasabi ito ni Stephen at hindi siya makapaniwala at naiisip niyang kaya siguro alam ni Ani kung nasan itong si Gilbert dahil totoong magkasabwat sila. Yan ang mga dapat nating abangan sa Friday sa Kent by Milab.